Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Hello po, good evening. Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi din po sa inyo at sa mga nanonood ng live. Ayun. Pwede malaman ko anong pwede namin itawag sa kanila? Lai na lang. Lai. Lai, medyo lumalayo lang yung boses mo sa amin. Hindi ko alam kung nakatutok ba yung bibig mo dun sa mic mo. Pwede mo pa bang ilapit yung bibig mo dun sa mic mo? Sige. Hello. Ayan, mas dinig ka na namin, sis. Akala ko kanina para akong may kausap na na parang anino, gano'n. Or aparisyon. Okay na. Ayan. Lai, tama ba? Lai? Lai. Yes po. Ilan taon ka na, Lai? 27, ma'am. 27 years old. San lupalop naman galing si Lai? Hello, Lai. San lupalop ka galing? Hello? Lai, nandiyan ka pa ba? At hindi na natin makakontak si Lai, no? Lai, meron ka bang posisyon dyan sa bahay ninyo na mas okay? Kasi nag-weak network connection ka na sa amin dito. Bibigyan kita ng pagkakataon. Kasi kung hindi, we'll have to end this call. And kailangan mo munang ayusin ang iyong network. Hello, Lai. Hello, ma'am. Naka-monitor ka rin ba? Naka-on ba ang TikTok mo dyan? Kasi may naririnig din akong feedback eh. No, hindi ma'am. Naka-stop na siya. Naka-stop na. Alright, sige. Lai, tinanong kita kanina, sang lupalop ka galing? Hindi mo pa nasasagot yon. Ano, ma'am? Sang lupalop ka galing? Sa Bulacan. Bulacan. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa, Lai, ha? Lai 27 from Bulacan. Ano ang top secret mo? Hindi ako makapag-move on sa ex ko. Hindi ka makapag-move on sa ex mo. Ito bang ex mo, matagal bang naging kayo nito? Almost 7 years. 7 years. Kasi may anak kami. Tapos sa relationship, 10 years. Wow. So all in all? Tapos kasal pa kami. So 10 years na kayong magkarelasyon. Tama ba ako? Kasal kayo ng 7 years? Yes. Ilan taon na yung anak ninyo? Isa pa lang. Ilan taon na siya? 12. Ilang taon? 12. 12. Bata ako nag-asawa, 14 years old. Sandali lang ha, medyo na mind blown ako dun sa sinasabi mo. Well, technically, you cannot be married at the age of 14. Bali, kasal ako ng 4 years, 10 years kami yung relationship namin. Okay. High school pa lang ako. Magkarelasyon na kami. Tapos nagpakasal kami 2019. Mm-hmm. Yan. So tama ba ako ng pagkakaintindi? Kayong dalawa nitong lalaking to ay yung daddy ng baby mo. Tama? Tapos estudyante ka pa lang nung nabuntis ka niya. Tama? Hello, Lai. Tama yun? Yes.
Okay, and then eventually nag-grow yung relationship ninyo, kayo pa rin up until nagpakasal kayo, nag-decide kayo magpakasal, tama? Yes. Yes, yes, yes. Alright, so what went wrong? Bakit kayo naghiwalay nitong asawa mo? Nagpunta siya ng Taiwan eh. Nagpunta siya Tapos ng parang, Taiwan? tapos parang nung una, nagkaroon siya ng iba. Siguro mga 6 months pa lang siya doon. After that, sabi ko, tinanong ko sa kanya, bakit ka ako niloko mo ko? Sabi niya sa akin, nakalimutan lang daw niya may family siya. Tapos, paulit-ulit. Tapos, ang ginawa ko, dahil nga nasa bahay lang ako, nag-aalaga lang ng baby, ang ginawa ko, nagharap ako ng ibang way para malibang, kumita ng sariling pera. Nung medyo nakakalimutan ko na siya that time. Nakikita ko sa TikTok, sa Facebook na nakaka-recover na siya. Nag-usap kami that time na parang wala na kami pakialamanan. Pero hindi pa rin ako makausad. Hindi ko alam kung ano ba yung pinangihinayangan ko. Wait So yung major reason kung bakit naghiwalay kayo was because of him going to Taiwan. Tama ba? Yeah. So naging LDR kayo. Hindi ba kayo nag-usap ng masinsinan about that long distance relationship? Wala ba kayong terms na okay, sige, ilang years ka lang dyan, babalik ka na dito? Nung time na umuwi naman siya, pinigilan ko siya. Sabi ko, magstay na lang siya. Ang sabi niya, marami siyang reason, marami pa daw siyang pangarap. Ganun. So, hindi na settle. Ilang taon na tong asawa mo na to? 30. 30 years old. Feeling mo ba nanakaw sa inyo yung pagkabata ninyo dahil maaga kayo naging magulang? I think so, pero yung responsibility bilang magulang is nagawa naman namin. Kaya lang, may mga factors din kasi na hindi lang yung LDR, yung lalo na yun sa mga family, sa mga side. Kasi alam mo yung tipo na family culture na kapag pinag-aaral ka ng magulang mo, dapat tumulong ka. Dapat, halimbawa, kumikita na yung asawa mo is ganito lang kayo kasi dadalawa lang naman kayo. Parang ganon. Naiipit ako sa sitwasyon kasi kahit anong gawin mo hindi mo pwede papiliin yung partner mo sa parents niya saka sa inyong family. Pero nagdesisyon siya na magpakasal kayong dalawa. So that only means na dapat kayo na ang priority niya. Pero hindi ganun yung nangyari. Hindi. Pakialamera ba yung in-laws mo? Yes. As in. So pinakikialaman yung finances ng asawa mo? Yes, kasi dalawa lang daw kami. Dapat ganito lang yung budget. Tapos dapat daw sa kanila kasi sila yung nag-alaga, sila nagpalaki that time. Alam mo ba? Ay, ito malalaman ko pa lang Lahat ng sakripisyo ginawa ko kasi wala akong ginawa siguro na binenta ko na yung kaluluwa ko para lang mag-grow kaming dalawa. As in, tinanggap niya. Yung bang tipo na may mini-meet up ako dati that time na may sumusuporta sa amin. Pero pumapayag siya kasi yung responsibility bilang lalaki is ko yung umako kasi nga hindi niya kaya magtrabaho. Balikan ko lang yung sinabi mo kanina. Nagsakripisyo ka at ginamit mo yung sarili mo para meron kayong perang panggastos sa pamilya ninyo dahil wala pa siyang trabaho nung time na yon. And that meant it by meeting other men. Tama ba? Yes. Tapos nandun siya, nakikita niya lahat ng text messages. Alam niya yung kung sino. Tapos alam mo yung nandun ka na sa rurok, nakatapos na siya. Tapos ultimo nga yung birth certificate. Ako yung gumawa ng way. Ultimo yung pamasahe niya, pang pocket money niya dun sa ako pa rin yung gumawa. Parang ganon.
Wow. Grabe yung Tap sakripisyo. Nagpasalamat ba siya sa lahat ng mga sakripisyong ginawa mo? sabi niya nasuklian naman daw niya. Sa paraan ng ano? Nung naka-recover na siya, tapos pinapadala niya kami. Ganun. At sapat ba yun para masabi niya na isa siyang mabuting partner at ama sa anak ninyo? Sabi ko nga sa kanya, bilang padre di pamilya, financially siguro okay, pero physically, lahat, emotionally, wala. Walang present. Hindi lahat. Kasi yung unang pag-cheat niya sa akin, niragaluhan niya ako ng isang motor. Lahat, natakpan ng pera. So every time na may ginagawa siyang kabalbalan, ang ginagawa niya para hindi siya mag-guilty is pinapadalhan ka niya ng mga bagay Yes. na mamahalin? Yes. Ganun. Tapos, that time, kaya ako umalis din sa sitwasyon na yun kasi parang naiipit na ako kasi nandun na nga siya sa abroad, nagpapadala siya. Alam mo, yung ginagawa ko, ma'am, para hindi ako masita or masilip ng ibang tao na winawaldas ko yung pera niya. Nagpatayo ako ng bahay na para sa amin. Tapos, nangungutang ako kung saan-saang hardware. Tapos, sasabihin ko sa kanya. Tapos, binabudget lang namin na is 5,000. Tapos, kapag kulang kami sa pagkain, kukuha ko sa tindahan ng worth 2,000 tapos tatapalan ko ulit sa susunod naman. Tapos naranasan ko na tumawag ako sa mama ko. Kulang kami sa budget. Ganon. Alam ba ng mga Tapos, magulang mo tong pinagdaraanan mo ngayon? sinasabi ko kasi sa kanila na okay na ako eh. Sinasabi ko sa kanila na hindi na ako babalik. Pero deep inside, sasaktan pa rin ako. Hindi ka na babalik dito sa asawa mo. Sabi ko sa kanila. Pero deep inside, nasasaktan ako kasi hindi ko alam kung ano pa ba yung hindi ako makausad-usad. Parang yung hope ba na magiging okay pa ang lahat. Umaasa ako. Sa pagkakataong to Kasi ba, Lai, nag-uusap pa rin kayo ng asawa mo? nag-usap kami nung mga nakaraang buwan. Sabi ko sa kanya, kung darating yung panahon, kung will ni Lord, why not? Pero kung hindi ka magstay, hindi mo ipipresent yung sarili mo sa amin, baka hindi tayo maging okay yun. Sabi niya sa akin, parang sawa na rin siya. Gusto niya magsimula ng bagong buhay. Palagay mo ba may iba na siya? Oo, kasi nakikita ko sa TikTok eh. Tapos, ang hindi ko matanggap sa kanya, ang dumi-dumi daw ng tingin niya sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, bakit ganun? Puro negative yung nakikita mo. Yung positive na ginawa ko dati, hindi mo nakita. Kasi ultimo, gatas, diaper, birth certificate mo. Yung kakainin mo, yung bago mong pantalon. Yung panganda mo sa birthday mo, ako yung lagi nagpo-provide. Ako yung lagi nasa tabi mo. Yung mag-abroad ka, ako yung nangungutang. Ako yung nangungutang para sa'yo na demanda ka dyan kasi ginamit ka ng broker mo. Ako pa rin yung gumawa ng way. Ako pa rin yung gumawa ng paraan. Tapos, alam mo, meron ako achievement that time. Pinakamalaking achievement ko sa buhay. Sabi niya, wala akong mararating sa buhay kasi ganun akong klase ng tao. Ano yung Sabi ko achievement sa na yun? nakapasa ako sa board exam. Wow, congratulations. Board exams for? Teacher. Wow. Congratulations. Anong reaction niya nung sinabi mo yun sa kanya? Wala daw ako mararating. Nakapasa lang ako pero wala pa ako napapatunayan sa buhay.
Anong naramdaman mo nun? Sobrang sakit kasi bakit nung dati yung achievement mo natutuwa ako, pero bakit ako parang natatakot siya. Hindi ko alam kung natatakot siya na maangatan ko siya or hindi ko alam eh. Kaya sabi ko sa kanya, hindi naman ako nawawala ng pag-asa. Yung huli namin usap, di ako nawawala ng pag-asa na maaayos yun ni Lord. Pero sabi ko, alam mo naman kako yung hinihiling ko lang. Alam mo ba, ang tanga-tanga ko kasi after all, kumuha ko ng insurance para sa akin. Pero pag namatay ako, may isang milyon makuha yung asawa ko. Revocable ba yun? Iwan ko. Parang sabi nga ng parents ko, nung sinabi ko, yung inopen ako, sabi niya, puro na lang ba yung asawa mo yung iintindihin mo? Bakit hindi ka umusan? Bakit umaasa ka pa? Sabi ko, hindi na ako umaasa. Siguro naman, if ever na may mangyari sa akin, yun na lang ay para sa anak namin. Tapos, ito, nung huli namin usap, umuwi daw siya, may kasama siya, may asawa na raw siya. Hindi ko alam kung pinoprovoke niya lang ako para bumitaw. Kunin ko na raw yung mga gamit ko sa bahay. So hanggang ngayon kumakapit ka pa rin. Anong meron dito sa asawa mong to na hindi ka makabitaw-bitaw? Ayoko na kasing magsimula ng bago. Mahirap kasi magsimula ulit ang bago eh. Natatakot ulit ako magsimula, tapos magiging mape-failed na naman. What if, kung uusad ako? Sabi nga, di ba ni Lord, kung hindi tama yung unang binigay sa'yo, may papalit na mas better. Pero baka naman yung kapalit, hindi naman maging okay yung magpe-fail. Tapos, naisip ko din talaga yung anak namin. Kasi, lagi niya sa akin tinatanong, Mami, bakit hindi tayo pwede magsama? Anong sinasagot mo? Bakit lagi? Wala akong maisagot. Sabi ko, busy lang ako sa trabaho. Mag-enjoy muna kayo ni Daddy. Kasi, saglit lang yung bakasyon niya. Lai, anong plano mo ngayon? Meron ako, hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Kasi, imagine mo ma'am, yung status ko ngayon, okay, stable ako. Lahat, magmula nung way back 2020 na nagkaroon kami ng problema, nag-grow ako, nagpundar ako, nang hindi na nalalaman, pero masaya ako sa lahat ng achievement ko, nabibili ko lahat ng gusto ko, pero wala ako, alam mo yung tipong wala akong daan, na gusto ko man siyang i-treat as a family kami, hindi ko magawa kasi ayaw na niya eh. Sinasabi nung mga kakilala ko na, saan ka ba kumakapit? Nanghihinayang ka ba sa napundar niyo? O talagang martir ka lang? Anong sagot mo? Sabi ko, mahal ko eh. Kasi ultimo nga yung kaluluwa ko, pinenta ko eh. Hindi ko lang matanggap talaga na ganun ba ako kadaling itapon after all na ginawa ko sa sakripisyo. Itatapan mo na lang ako ng ganun. What if makita mo na may iba na talaga siyang pamilya? So naiisip ko sa ngayon, parang kung makikita ko man sa ngayon na may iba siyang family,
ang tumatakbo sa isip ko, hindi ako papayag na matapakan yung pagkatao ko kasi siguro nung araw yung pagkatao ko tapak na eh. Pero yung sa pangalawang pagkakataon na makikita ko na ako yung nag-build sa'yo, dapat ako yung kasama mo, parang gusto kong idemanda sila. Eh, kasi karapatan ko naman siguro yun. Mhm. Kasi sa Pilipinas naman, wala namang batas para lang agad-agad maghiwalay kayo. Mhm. Oh, perahan mo kaya, no? Ang problema, ma'am, meron din ako eh. May pera ka din. Mm-mm. Oh, kung may pera ka, dagdagan mo pa yung pera mo. 'Di ba? Para talagang milyonarya ka na, oh. Baga hindi na magiging issue sa yung pera, oh. Kasi para maramdaman niya rin naman yung hirap sa buhay. 'Di ba? Hindi yung hirap sa kalooban. Baka kasi hindi yung hirap sa kalooban, hindi niya na maramdaman kasi parang mukhang yung asawa mo talagang desidido na ayaw niya na eh, 'di ba? Kumbaga kung oo ang lalaki, kung G pa yung lalaki, paparamdam pa yan. Tsaka may pabalik-balik pa yan sa'yo, ganyan. Tsaka gagwardyahan ka niyan. Hindi yan magsasalita ng mga alam niyang ikakasama ng loob mo. Merong paunti-unti pero hindi yung duming-dumi siya sa'yo. Ano yun, di ba? Parang hindi ka Kaya naman naging asawa. Parang hindi ka naman yeah. nakinabang sa lahat ng mga sakripisyo ng asawa mo. Kaya minsan sinasabi ko sa kanya, pikit mata mo nga, harap-harapan mo nga dati tinatanggap yung ganong sitwasyon. Hindi ba porke, sabi ko nga sa kanya, hindi ba porke na nakaahon ka na, wala na ako. Kailangan mo magsimula sa bago na walang bayad. Alam mo yung kasabihan na na a woman's loyalty is tested when her man has nothing. And the man's loyalty is tested when he has everything. At sa pagkakataong ito, pinakita ng asawa mo kung ano yung estado niya at kung ano yung take niya dun sa loyalty na meron siya sa iyo. Kasi sa kasalukuyan meron siya eh. Pero kumusta naman yung loyalty niya sa iyo? At sa inyo ng anak mo? Hindi ko alam kung hanggang kailan ka kakapit dyan sa asawa mo at kailan ka aasa. Hindi ko alam kung mapapagod ka o sisigi ka pa din talaga ng sisigi kahit ang sakit-sakit na para sa anak mo kasi ayaw mo nang magsimula ng panibagong chapter sa buhay mo. Pero naniniwala ako na walang forever. Walang forever. Kung ano yung nararamdaman mo ngayon, nilipas din yan sa tamang panahon at kailangan mo lang din tulungan yung sarili mo. Lai, kung bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na magbigay ng mensahe dito sa asawa mo, kung nakikinig siya ngayon sa ibang bansa o di kaya naman baka may mga kakilala siyang nakikinig ng programa ko sa kasalukuyan, bibigyan kita ng 1 minuto para makapagbigay sa kanya ng mensahe na gusto mong sabihin sa kanya. Go ahead. Hindi pa rin talaga ako makabitaw sa iyo dati. Sabi ko nga sa iyo, yung anak natin, yung may ipit sa ganitong sitwasyon. Alam mo naman na lumaki ako sa 27 years na wala akong tatay. Kasi maagang kinuha sa akin. Sabi mo, dati ayaw mo maranasan na gagamitin ng anak mo yung isang sapatos sa 3 magkakapatid. Kaya nagpumilit ako. Pero sabi ko nga sa'yo, kung gusto ng Diyos na ipagkaloob sa atin, ibibigay sa atin. Pero huwag naman sana ganun kababaw yung tingin mo sa akin kasi hindi ko naman gagawin yung mga bagay na yun na sa pagsasakripisyo kung meron tayo noon na
naalala mo, 7 kilong bigas, kinukuha ko pa sa nanay ko para lang kumain tayo ng 15 katao. Kasi nga, gano'n ko, gusto ipakita sa kanila na okay yung family na napuntahan ko. Yung hope nandito pa rin, pero sana makarecover ako if ever hindi man. Pero sabi ko nga sa'yo, kung meron ka man, sana huwag mo na lang ipakita. Kasi mas nasasaktan ako kung makikita ng anak natin yung nangyayari sa buhay natin. Naging mabuti nga ako tayong magulang. Yun lang naman. Hanggang ngayon naman, ganun pa rin yung pagmamahal ko. Walang nagbago. Kahit isang beses, 3 beses, 4, kahit 10 pa yung tatanggapin kita. Yun lang naman, ma'am. Lai, thank you so much sa pagbabahagi mo ng iyong top secret and for trusting me and this program para mabahagian mo ng bigat ng nararamdaman mo. I know it's never easy to be in that kind of position. At naiintindihan, nagigets kita kung bakit gusto mo pa rin na itong taong to, yung makasama mo habang buhay. Kasi ibang klase ang pagmamahal ng isang ina. Kahit na nasasaktan siya, gagawin niya ang lahat para sa kanyang anak. Mabigyan lang ito ng buong pamilya. Lai, pagpapray ka namin at bibigyan ka namin, or hindi ka namin bibigyan rather, i-offeran ka namin ng wishes and prayers na sana bigyan ka ni Lord ng gift of discernment para mas alam mo yung desisyong tatahakin mo sa mga susunod pang araw ng buhay mo. Alright? Yes, thank you. Kasi ito, mahanap talaga ako, ma'am, ng paglalabasan ng sama ng loob. Nagchat ako sa mga friends ko, pero ikaw yung nakita ko sa live. Kaya sabi ko, why not? Baka hindi man kami nag-uusap is makarating sa kanya at maging aral sa iba. Hindi man maging okay, at least marinig ng iba na yung ganung senaryo. Na kahit pala ibenta mo sa kung saan mang yan, pag ayaw sa'yo ng tao, hindi mo talaga makukuha at hindi mo mapipilit yung isang tao para mahalin ka. Kahit gaano kadami yung pera mo, kahit ibuhos mo yung pagmamahal, mga material na bagay, kung ayaw sa'yo, wala kang magagawa. Yes, definitely. At alam mo yung sagot sa mga katanungan mo, alam mo yan. Kailangan mo lang pakinggan yung sarili mo at sinasabi ng Panginoon sa'yo. Anyway, Lai, maraming salamat. God bless you and good night. Good night. Salamat. Alam mo, may mga tao talaga na low-key manipulator. What do I mean by that? Magaling magmanipula ng tao. Yung ipaparamdam niya sa'yo na kasalanan mo lahat, kahit hindi naman talaga. Yung ipaparamdam niya sa'yo na wala kang kwenta, na wala kang worth, kahit meron naman talaga. At dahil sinabi niya yan, ipinaramdam niya yan sa'yo, meron kang tendency to prove your worth. Kumbaga ang gagawin mo, parang hindi, patutunayan ko yung sarili ko sa'yo. Na hindi ako tulad ng iniisip mo. Nakamahal-mahal ako, na importante ako, na espesyal ako, na may mararating ako sa buhay. And proving someone your worth is a waste of energy. Kasi kahit kailan yung taong yun, di naman maniniwala sa'yo. Aksayahin niya lang yung panahon mo, yung enerhiya mo, at ang oras mo. Bakit? Kasi hindi naman siya nakafocus sa iba eh. Sa sarili niya lang siya nakafocus.
sa sarili niya nararamdaman at kung ano ang magpapagaan ng pakiramdam niya. Narcissist ba? Kaya sana talaga makatagpo ka ng isang tao na mamahalin ka ng tapat at totoo. Yung paninindigan, ikaw sa umpisa hanggang dulo. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.